Magandang araw. Ngayon nga pala ang araw ng tulungan dito sa amin. Maaga pa lang ay nagumpisa na kagad sila dito para ka maaga rin nga naman daw makakatapos. Medyo na late pa nga ako ng gising kaya yan ay una kong nadat nandiya. Nakapag kayo na sila na ng at ayan nga yung ano na yung pinipigaan na nila yan. Ang galing lang ng pampiga nila o oh, ayan oh, ako yung nakukita ng eh. Kagaling nga naman ng mga diskarte eh. Side na side ang katas dyan. Sa lakas ba naman ng mga pumipihit diyan. Eto namang nandito sa may timbay. Eto daw yung malagkit na binaba nila sa tubig at eto yung ipapagiling at gagawin naman siyang kalamay. Nakatapos na sila ng pagpipiga dito, dito ng gatat. Ayan nga, dalawang timba yung naano nila, na nayari nila. Bali yan kasi yung gagamitin mo na sa pansuman. Pagkatapos yung gata naman ay sinasari nila dito sa may bacha. Pagkatapos nilalagyan din nila ng asin. Ngayon ko lang nalaman na nilalagyan pala ng asin ng pagsusuman. At habang nilalagyan nga pala diyan yung gata, ayan, hinahalo-halo na rin para matunaw na roka agad yung asin. Dito naman sa may kabilang gilid at eto naman si na kuya ay yung tinatakal na nila yung malagkit. Ayan yung gagawin nga na suma na pagkasabi nila, Pagkatapos niyang takalin, ihuhugasan nila yan ng maraming beses. Para nga daw matagal masira ang suman. Ito na nga, pagkada pagkadait na nung apoy, ayan, magsasalang na sila dito ng isang talyase. Nilagay na rin nila dyan yung gata. Habang inilalagay, inahalo-halo na rin yan kasi nga malakas na rin ang apoy. Sa puntong yan, ayan, kumukulo na yan pero kailangan daw talaga kulong-kulo yan bago ilagay yung malagkit. At dahil kulo ang kuluan na nga, ayan, inilalagay na din yung malagkit na hinugasan ng maraming beses. Noong pagkalagay, ayan, lumakas masyado ang apoy kaya yun, binawasan muna nilang apoy. Tapos hinahalo lang nila ng hinahalo yan hanggang sa ma-absorb na nung nong malagkit yung gata. At ayan nga, sa puntong yan, ay okay na daw yan. Ayan, nahanguin na nila yan. Pagkahango, isasalin na nila dito yan sa plangana para nga naman palamigin at gagawin na nga suman mamaya. At ayun na nga, after ilang oras, ayan, natapos na nilang gawin yung tatlong salang. Tatlong salang kasi ang ginawa nila. Kaya ayan, tatlong batya din yan. Palalamigin muna yan bago balutin. Dito naman sa kabilang gilid ay eh, may nagpipritid dito ng tilapia. Ayan ay eh, yung magiging pangulam ulam daw nila maya maya. Press na fresh po yan. Kakahuli lang dahil nga madaling araw pala ang ngayon. Ito naman po ay yung ubod. Ginagayat na yan. Ayan marami na rin nagagayat dito. O diba? galing nga. Tulong tulong. Kapag ka marami kasing gumagawa yun maaga rin matatapos yan. Pero ako video lang ang bag ko dito. Check. At eto na nga po yung ubod. O diba? Ang dami. Isang ano yan? Isang planggana. Bali dalawang ubod kasi yan. Pagkatapos naman ay eh, pumunta ako dito sa may posot, at mayroon nga naglilinis nga dito ng tilapia. Ayan, press na press na tilapia pa rin yan. Nililinisan yan pagkatapos ay binibia. Kasi daw gagawin nga daw yung picadillo. Ay tama nga ba picadillo? Picadillo daw na pinayprito. Pagkatapos yan matanggalan ng hasang at mabiyak yung tilapia ayan naman, isa-isa nilang hinuhugasan yan. Nung lumiwanag na dito at ayan nga, nagdating nga na nga yung mga gagawa ng suman, sakto-sakto naman na ah, medyo malamig na nga yung, ano, yung malagkit na niluto, niluto kanina. At shout out na rin po pala sa akin Tia Saring na galing pa ng Batangas yan. At shout out na rin po pala sa lahat ng mga manunulungan dito, sa lahat ng mga gumawa ng suman dito. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong. At dito nga sa may kabilang gilid ay ayan, nag-uumpisa na naman sila, magbibiyak na sila ng niyog. Bale, ito naman yung gagamitin sa pangkalamay. At ito naman ang aking asawa, siya na pala nagtutuloy ng pagpiprito dito. Kanina kasi si Ninong Ayak ay nagpiprito dito. Bale, second batch na pala ito, bagong bili daw ito tilapia mukhang kukulangin daw kasi yon ito kasi yung pang nila sa mga manunulungan maya-maya. At yan namang isang sunod na talyas. Yan na pinapainitan ng tubig ay eh magsasayang naman daw doon. Dito naman sa isang talyas ay eto na po yung ubod. Bali, gigisa lang naman nila tong ubod na ito. Pang-ulam din nila yan maya-maya. Dito naman sa isang talyas ay ayan, gumukulo na yung tubig. Kaya nung pagkukulo niya, ayan, nilalagay na yung bigas. Ang galing na pagsasayang dito. O oh, ganyan lang ang pagsasayang dito. Expert po sa pagluluto yan. Nagluluto po yan ng, ano, ng sinaing. Bali, ninong ko na nga pala yan. Dito naman sa kabilang side, ayan, nagmano-mano ano ng pagkakayo diyan nanyog mayroong machine na yung kuryente kaya lang medyo hindi rin ata kinaya at sa sobrang dami nga ng kakayurin kaya pinagtulong-tulungan na lang na yan, nagmamano-mano na yung iba. Ito na nga po pala yung kanin. Ang galing niyan, tinatakpan po kahit may tubig pa yan. Tapos medyo mahina na lang apoy at hahayaan na yan dyan. Maluluto na yan ang kanya. Pagkatapos lagyan ng dahon, ilalagyan naman niya ng pampabigat para hindi nga matanggal yung dahon. Pagkatapos ihinaan na, babawasan na yung apoy. Ito na yung ubod na ginisa. Ayan, ang dami po niya. No? Ayan, sinali na sa kaldero. Eto na nga ho pala yung mga suman na nagawa nila. Ayan, medyo marami-rami na rin yung nagawa nila. Medyo dumami na rin kasi yung mga nagbabalot diyan. Hindi ko na lang nabidyohan yung iba, yung mga bagong dating. At nung maluto na nga yung mga pagkain, yung kanin at yung ulam ay ayan, ready na ho ang ang pangumagahan. ayon magkakain na muna sila. At nung makatapos na nga ang pagsusuma, ay ayan na ay yung ano yung talyasin na paglalagaan ng suman. Nilalagin pala ng ganyan yung ilalim ng talyase Ayan, ngayon ko lang din nakita yan. O di ba ang dami? Bali ano po yan sanga at yung may kasamsama rin ng mga dahon ng sampalo. Pagkalagay nyo pang ilalim na yan, ayan, ibinuhos na rin diyan yung mga suma na nagawa na. Medyo marami-rami din ang laman ng isang na ito. Ayan, dalawa na yan ay taktak diyan. pagkasalin nun sa talyasi sa lang lamang ayan at ayan nga at pinapakuluan na. Bale, nakatatlong talyasi din po yan. Lahat ng suma na yan, niluluto na yan. Pinakuluan lang yan. halos apat na oras din ata yung pinakuluan. At dahil nga po nakatapos na ng pagsusuma na ay ayan, mag na po lahat ng mga nanulungan. Inabutan na rin nga po pala sila ng tigukonting kalamay diyan. May naluto na kasi na kalamay, Pero i-upload ko po yan ng separate kung paano nila niluto. At nung maluto na rin naman yung suma na pinagbibigyan din naman sila lahat ng mga gumawa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong. Medyo na ang pagtapos ito dahil nga ang daming gumawa. Kinahapo na naman ay eto naman at medyo busy na naman ulit. Medyo nakapagpahinga kasi kaninang tanghali. Ang ginagawa naman nila ngayon ay nagpre-prepare sila nung gagawin na pang ano, pang atsara. Hindi ko alam na may video pala ako ng ganito dito. Na-upload ko na tuloy yung pagluto ng atsara nung mga nakaraang araw. Asawa ko kasi nag-video nito. Nakita ko na lang dito na ako yung mag -e edit na. Maraming salamat po sa lahat ng nanulungan. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli you